Kiki ayaw. Para sarap para pa. Kadlaw lang. Ayaw pala. Ako dito na dito si Kapitos. Ikaw kapit ka. Ikaw kapit, ikaw kapit. Mano? Kapit eh. Sige na. Wala ka na ha? Shock ka na. Wala. Kaya tindog ba?
Puestos na lang. They're done. Voices. Matapos namin sila. Ligaw ko yan. Ligaw gini. Hindi ka lang kinainin. Palakpak na tayo na. Isa yun na. Yun sa kamo. Oh, diba? Ito isa yung balbalo Lipat na mga doon doon Lipat na doon. Hindi ako yan gahapay. Meron namin inyong mga awa-awa na yun. Front, back. Ay, palakpak na nga. Sir kapindit. Dire na express iya sa ilaga pansin dire. Ay mo, gagawas lik.
You're the